huwag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanya imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako ay napakali, gustong mawakan ng iyong mga kamay. Hanggang ngayon hindi mapalagay. Hi everyone! Ako rito si James and welcome to my channel. Nanapag ko yung bagong kauban. May pangalan mo? Ikaw ra. Mong boardmates na nga fresh pa sa imong ex o sa mga air freshener. Fresh pa sa una karon. Ang buthag Uy, fresh dili pa. fresh pa gyapon. So, ang among himuon ron, Mag bad. Eating lemon with no reaction. Sabot mo? Wala ra. Kasi reaction nga nang mag-like. Eating with no reaction ka na bang manhid na ka? Ka na bang manhid na ka? Kaon mig lemon nga walay reaction tanawon man na mo kaya ba na mo sa nakaslom. So, laban? Laban! Expect pang more. 3, 2, go! Ay, awa. Ay, awa. Wait, hindi na ka! Yawa! Tro. Isa ay mo reaction day kung kanang strong gadud na uy aslom ka nang dili maasluman. Simple. 3, 2, go! Dalagang Pilipino, yeah. Yeah. Gela. Kaya kaisag. Wala, be. Gihaw na. Yeah. Go. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Wow, baby, nais ko nakita yung dalagang Pilipina. Nakilala ko noon sa social Tapos mo talagang Pilipina. 4, 3, go! Ay quit na kay kadigo ako na ako. Kalud. Kadigo ako. Talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanya imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali, gustong mawakan ng iyong mga kamay. Hanggang ngayon hindi mapalagay, sana ikaw ay makasabay.